Ngayong nagsimula na ang COVID-19 vaccination sa mga health workers sa Metro Manila, tiyak na isusunod na ang ilang uniform personnel na bahagi rin ng priority recipient list. Dito sa gitnang Luzon, target ng Police Regional Office 3 na makatanggap ng bakuna ang lahat sa kanilang hanay. Nakasalalay pa rin umano sa national government kung anong COVID-19 vaccine ang libreng ipamamahagi sa kanila. Wala, inaantay lang natin, no? So we're just recipient. Our role is to secure the travel of the vaccines. Okay. So as of na wala pa naman? Wala kaming specific na. Malaking tsansa na Sinovac din ang kanilang matanggap gaya ng mga medical frontliner. Paglilinaw naman ng PNP, may karapatan pa ring tumanggi ang bawat miyembro kung nag-aalangan sa bakunang posibleng mag-roll out. Ngayong Marso, mapakikinabangan na ang 2-story quarantine facility sa loob ng Camp Olivas. Ready to convert din ito bilang vaccination site sa oras na kailanganin ng ilang local government units at private institutions. Kasama na rin sa planong i-convert bilang vaccination area ang grandstand na isang open area. Kayang i-accommodate rito ang 100 vaccines per day. Ayon sa information unit ng PRO3, nagsagawa na ng vaccine survey ang kanilang health department. Dito inalam kung sino ang mga nais magpabakuna at anong brand ng bakuna ang kanilang gusto. As of March 1, 2021, 422 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 mula sa Central Luzon Police. 8 sa bilang ang aktibong kaso at 414 naman ang recovered o gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.